located in the x-axis. So, isang charge natin ay Q1 na merong charge na negative E. Pagkatapos, nakalagay naman siya sa x equals to 0. Pagkatapos, isang charge naman natin ay Q2 na merong magnitude of charge na positive E. And nakalagay siya sa x equals to A. So, unang tanong dito, find the work that must be done by an external force to bring a third point charge Q3 equals to positive E from infinity to x equals to 2A. So, kung ipagpapalagay natin siya sa isang sitwasyon, ito-drawing natin tong Q1 dito sa x equals to 0. Pagkatapos naman, dito sa x equals to A, nandito ang Q2 natin. Equal siya sa positive E. Meanwhile, itong Q1 naman natin ay equal siya sa negative E. Pagkatapos, from infinity, papuntang x equals to 2A, doon malalagay yung Q3 natin. Ano kaya yung kailangang work na paglaanan para mailagay natin itong Q3 dito sa x equals to 2A? So, ang linyang ito ay ito ang x-axis natin. So, x-axis. Before tayo mag-proceed, isusulat ko muna dito yung mga formula natin. Para sa electric potential energy, meron tayong ng formula na U equals to 1 over 4 pi epsilon naught Q naught all over R. So, ito ay kapag point charge lang. Applicable lang siya sa isang point charge. Meanwhile, kapag meron point charge, meron ding maraming charges. So, ang formula para dyan ay 1 over 4 pi epsilon naught Q naught times Q sub 1 over R1 plus Q sub 2 over R sub 2. Kapag dalawang charges yan. At kapag tatlo, dadagdagan pa natin ng isa pang charge at saka yung distance niya mula dito sa point charge natin. At so on. So, ibig sabihin, kapag marami pa tayong charges dito, equal siya sa Q naught over 4 pi epsilon naught sigma of I, Q sub I, all over distance sub I. Pagkatapos, meron din tayong formula ng work. Work done from point A to point B equal siya sa potential energy dito sa point A minus potential energy sa point B. So, magpo-proceed tayo dito sa question letter A. So, hanapin natin yung work. Meron tayong formula dito. So, para sa letter A, work niya dyan ay UA minus UB. Dito sa UA, ang Q3 natin dito sa UA ay nasa x equals to 2A. Samantalang dito naman sa UB, ang Q3 natin dyan ay nasa infinity. So, ibig sabihin, magka-cancel out lang tong U sub B natin kasi magiging equal to 0 lang yan. So, ibig sabihin na ito, ang work done from point A to point B ay equal siya sa U sub A or yung potential energy natin dito. Merong formula ng potential energy dito na nakalagay. Ito. So, meron tayong dalawang charges na Q1 at Q2. So, itong point charge natin, Q3, ilalagay natin dito sa labas. Siya yung Q naught sa formula natin. All over 4 pi epsilon naught times Q sub 1 all over R. Distance na itong Q sub 1 papunta kay Q sub 3. Plus Q sub 2 all over R 23. Ano kaya itong ano natin? R13 at saka R sub 23. Ito ay distance niya, distance ni charge Q1 kay Q3. Samantalang itong R23 naman, distance ng charge 2 papunta kay charge 3. Ano kaya yung distance nila? Mapapansin natin dito. Ang distance ni charge 1 papunta kay charge 3 ay ito, 2A. So, ilalagay natin dito ay 2A. Samantalang ang charge 2 papunta kay charge 3 naman ay ito lang. 2A minus A ay equals sa A. So, isusulat natin dito ay letter A.
So, i-substitute na lang natin ang lahat ng mga bagay-bagay natin dito. Ang charge 3 natin, meron tayong value niyan na letter E. All over 4 pi epsilon naught times itong itong Q sub 1 natin equal siya sa negative E over 2A plus itong Q2 natin equals siya sa E over A. So, ang mangyari dito ngayon ay magkakaroon tayo ng addition ng dissimilar fractions. Ang LCD na ito ay 2A. So, 2A divided by 2A ay 1 times negative E plus 2A divided by A ay 2 times E ay 2E. So, kopyahin na lang natin tong mga bagay natin dito sa labas. So, ang mangyayari ngayon, kopyahin ulit natin yan. Pagkatapos, kopyahin natin tong denominator. 2E minus E ay equal siya sa E. So, ang final answer natin dito ay E squared over 8 pi epsilon naught A. Ito ang sagot para sa letter A. Para sa letter B naman, ang tinatanong dito ay find the total potential energy of the system of 3 charges. So, meron tayong panibagong formula dito para sa total potential energy. So, ang potential energy ay ito, 1 over 4 pi epsilon naught sigma I lesser than j of Q1 Qj all over R sub I sub j. So, meron tayong tatlong charges dito. So, ang magiging equivalent na formula natin pagdating sa given natin ay 1 over 4 pi epsilon naught times Q sub 1, Q sub 2 all over R 1, 2 plus Q sub 1, Q3 over R1, 3 plus Q2, Q3 all over R2, 3. Tapos, i-substitute na lang natin lahat ng mga values. Ito yung Q1, ito yung Q2, ito naman yung Q1, Q3, tapos ito naman yung Q2 at saka Q3. Pagkatapos, ito yung distance from charge 1 to charge 2. Pagkatapos, ito yung distance from charge 1 to charge 3. At ito naman yung distance from charge 2 to charge 3. So, kapag ipa-plot natin sa calculator, or kapag i-calculate natin siya manually, ang makukuha natin final answer dapat negative E squared all over 8 pi epsilon naught A. Ito ang total potential energy ng system of 3 charges natin.